Ang sakto eh. Saglit lang, saglit lang. Balik ako ah. Hello? Yun, sorry, kamusta mga dabarkads? Happy Wednesday po sa inyong lahat Ayan, sino na naman dito? Sir John Michael Abejero Maki Paki Rosemarie, Nataniel Antonio, kamusta? Kamusta po sa inyong lahat? Uh, yon Alec Espiritu. So happy Wednesday po. Uh, ngayon ay holiday. Uh, I think pagkatapos ng Ramadan. So Eid mubarak sa ating mga kababayan na muslim um, Bebet Mabaw, Rochelle, uh, Ma'am Rochelle, Sir Jun Beloy, Michael Solis, Yunis Gabor, Zara Rip Curl, Pinoy Boy. Yan. Sa bagong segment, ayun, yung pag-uusapan natin, ang mga didiscuss natin ngayong araw. Dami na galit sa new segment. Uh, Remy Macho, now lang nakatiming. Daming negative comment. Ba, ba ano yung mga negative comment? Pag-usapan natin yan. So, pag-usapan natin Sige, unahin na natin yung That's my boyfriend. Ako gusto na gustuhan ko nga eh. That's my boyfriend tapos yung mga paninira na ginagawa ngayon ng mga ibang ano. Mga ibang vloggers. Yeah, shout out katatapos lang manood ng It's So nagpalit ng format ngayong araw Sara Curl. Ako, ako ano? Ako actually gusto ko. Gusto ko yung uh, I will give my honest ano uh, opinion. So nagpalit ng format ngayong araw, una yung therapy. Si Juday. O, pagkatapos, um, itong That's My Boyfriend. Pagkatapos, yung sa, ang tawag dito, yung sa Gimme Five. O, Gimme Five naman yung nasa dulo ngayon. At uh, yung sa Sugod Bahay, eh, medyo nag-iba ng format kasi nga mainit. So, tama din naman. Kasi doon, medyo napupulaan din na pinapapila sa sa kalsada yung mga taga barangay na sobrang init ng panahon. Hello Luis Ortesa, super ganda ang singing queen. Ayun. So ayun. hayato Kusakabe sa JG7. Mario De Jesus. Sana balik na lang nila yung bawal judgmental. Okay. O, oh, sige pag-usapan natin ano ang aking uh, comment doon sa That's my boyfriend. A ako ano eh, ako gets ko eh, gets ko eh. Sasabi uh, ano ba negative comment na masyadong parang especially for you. Parang yun ba yung sinasabi lang na parang gaya-gaya o ano? Sa akin sa akin okay siya kasi um Kumbaga, kumbaga nakukuha niya yung best parts doon sa Especially for You, pero meron siyang sariling format. Meron siyang kumbaga parang parang uh contest siya para sa mga lalaki, pero may ibang twist. Sir Mark, mag abang ako mamaya sa Daddy Dodo, Donald J. Yeah. Sir Mark honest reaction lang po, medyo disappointed lang konti inasampo namin sa ta talent portion yung That's my boyfriend. Inaasahan po namin na Thailand. Bakit bakit ano ba yung mga negative reaction guys? Bago ako mag magkomento. Ano ba yung mga negative reaction sa that's my boyfriend? Sa akin kasi ah, kapag merong bagong segment na ganyan. Ayun, yun eh contest with a twist. Tama, yun, eh, kaya ako din nagustuhan. kumbaga sa mga unang eh, sa mga unang episodes Minsan ano eh, kumbaga madevelop made pa siya into something na ano eh, into something na into something na teka lang ah. Tingin ng tingin ng ilan na sayang oras. Bakit naman nasayang yung oras? Teka lang. ah. Yeah, ginaya raw ang especially for you. Merong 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 The thing is guys, pagdating sa mga television, pagdating sa ano, wala namang wala namang 100% completely original. Lahat naman, kahit naman yung special. Hello, Sir Dave. Yun. Hello, you know, Silent Hill. Wala namang 100% na completely original. May konting part dyan. Kinopia sa, sa ganito. Inspired by ganito. Ganon din sa That's My Boyfriend. May, may, may of course... Yung, yung feeling niya, yung ano niya, yung vibe niya is parang especially for you. O pero ito ay contest talaga na kung saan ang naglalaban-laban yung mga boyfriend na may mga talent, yung mga boyfriend na ano. Pero this time, ang pinagkaiba, nandyan yung mga girlfriend nila to support them at pag-usapan yung relasyon. And maaring sa unang episode, maaring nangangapapa, maaring ano, pero magde-develop yan eh. Magde-develop yan to something na ano, to something na... Akala nila that's my boy yun pala, that's my boyfriend. Eh, that's my boy pa rin naman siya. Kumbaga, that's my boy pa rin naman na tawag dito na kumbaga contest ng mga lalaki. Ang sa akin lang, ang ang comment ko lang ha, kung meron man lang akong gustong baguhin, ay ayoko yung pagbobotohan ng per couple eh. Tingnan ko nga yun sa TVJ. Ayoko nung pagbobotohan sa per couple. Ang gusto ko ang ang iboboto mo lang talaga, yung boyfriend lang talaga. Tingnan natin. Tingnan natin yung stories nung sa That's My Boyfriend, ah. Oh, that's My Boyfriend. Oh, that's My Boyfriend siya. Teka lang. Tingnan natin yung part ng ano. Oh, so, si Juday. Pag-usapan natin mamaya yung Pera P. Ito na ni Si Barbara. Hi guys from Seattle. dapat pag Dapat yung boyfriend ng iboboto at hindi yung couple. Yun yung yun yung naisip ko. Eksaktong eksakto sa Richard Capenteros Yun, iflex naman yung kanyang boyfriend. Ayan o. Oh. O oh, yun yung kanyang boyfriend. Sa kanya okay nga kasi kakaiba yung concept eh. Ito pa. Ayan. Ayan. Saan yung butuhan? Ah wala na yung Akala ko sa stories iyon Paso. Sa para sa akin na, ah, the, that's my boy expect namin. Ayun, I think mas okay po yung hype kung kambata ka. Di, di, ba kagagaling lang? Sa, yun nga, good point sir Nathaniel. Yun yun din yung naisip ko. Uh, actually nung lumabas yung that's my boy, ang naisip ko din, yung naisip ni sir Nathaniel, nakagagaling lang natin sa Mr. Cutie na kung pareho lang yung mangyayari din, na pareho lang din ng That's My Boy, Mr. Cutie, eh katatapos lang. Hindi ba parang inulit mo lang yung Mr. Cutie na tapos tinawag mo That's My Boy? Okay, so, nung na sinabi nilang that's my boyfriend, sa, sa, totoo lang, natuwa talaga ako. Kasi alam ko, yun yung pantapat sa especially for you. Kumbaga, ano naman eh, yan ang uso, uso talaga sa ngayon eh. Talagang ganong type ng mga kilig-kilig eh. So, kung magayo it mo lang, gumawa lang ng sarili niyang version na with a twist, 'di ba? Ng sarili niyang ano, na contest pero yung boyfriend na hinahype nung girlfriend nila. That's my boy expect namin, maliliit na bata. Ah, maliliit na bata, o oh, nga, ano. Parang parang ano, no? Ay, oo oh, nga. Promise hindi uubra ito. Mas inter interesting pa interviewin mga nanalo sa SG kesa sa magjowa Sabi ni Jasper Aquino That's my boy Expect namin maliliit na bata Ayan May dating segment dati Ang itbolaga nung 1990s Ata na halos magkapareha sa Especially for you Pero may konting pinagkaiba lang Nakapost kasi That's my boy yan. Promise, mawawala mga regular viewers. sabi ni Dakila Valenzuela. Hindi, ako hindi eh. It's a matter lang of yung, yung finding yung mga right na guess, right na ano. Ewan ko, magkaiba mag tayo ng opinion dyan. Ako gusto ko siya so far eh. Hard to get siguro yon sabi ni Richard kan Car Carpenteros. Yan. Bawal, judgmental, or babala. Mas may sense. Dapat mag-host si na Miles Ocampo at akala ko that's my boy or tomboy. Yan. Sana kantahan sa barangay naman. Sayang ang oras kasi dami kwentuhan, sabi nila, Liza de la Peña. Hindi sa akin tingin ko magde-develop pa yan. Eh, well, kanya-kanya namang opinion yan. Dami nila basher sa totoo lang. A shout out! Ayan, William Abahis. Hindi, ako gusto ko talaga eh. Yung sa gaya-gaya. Kasi lahat naman, lahat naman, kumbaga, nai-inspired by something. Wala namang 100% na fully original eh. O oh, inaasar ngayon ng mga pero ganyan talaga yan talaga uso sa ngayon eh. Yung mga kilig-kilig na ganyan eh, it's just a matter of finding the right ano. Ako personally talaga nagustuhan ko. Yung logo design po kasi ng ng That's My Boy, kaya inaasahan namin yung enhancement ng segment nila. Na hype kang bata. Ah, parang pambata ano, ganun yung ina-expect. So, well, ayun. Yung hard to get straight dating game siya sa segment sa EB noong 90s. Yun. Hindi ako naman kanya-kanya naman yan. Hindi ako, ako kasi pag, pag unang mga episodes, kumbaga medyo nangangapapa, may improve at may improve yan as they go along. Wala naman, wala naman tayo magagawa. Yan na yung napili nila. Alona Alejandro, watching from Winnipeg. Okay lang ako sa That's My Boyfriend. I mean, it happened before with Calendar Girls, TV Babes. Dapat makinig sila sa mga hodyan, sabi ni Silent Hill. Tsaka nung Nagi-introduce sila dati ng mga segment na may isang bata pa nga doon na naglalato-lato. Yan. Hindi eh sa akin nga baka nga maka-discover ng mga bagong love team, mainit na ano. Yang kasi uso talaga ngayon eh. Sana mas paabain pa oras na sa Sugod Barangay. Dapat yung mga nakakatawa dapat na concept dapat, sabi ni Hab Habibti nagbaba kakasakali lang sila na maulit ang Aldab kaya may segment na gano'n sabi ni Jasper Aquino grabe pala no ang dami palang negative reaction nagulat ako hindi ko alam ayan e di sa iba sa sila kawalan kayang umabot ng gan ng 50 golden verse kahit 1% lang ayan totoo ba na lumalal na pag-usapan natin yung issue sa production cost may isa pang segment na di pa lumalabas yung wala kayo sa apo ko baka maging hype kang bata kayon Pwede siguro na parang hahanapin ni girl yung boyfriend niya among three contestants sa na nakatago at i-distort yung mga boses para mahirapan yung girl mahanap kung sino talaga yung boyfriend niya. Pwede yung mag... Kumaga, nag, nag, ano pa siya eh. Nag... Nag... Uh, e evolve pa siya. Sa kung ano talaga yung... Kung ano talaga yung... Teka lang guys ah. Yun. Teka lang. Kung approve sa ratings, especially for you versus that's my boyfriend. Wala pang ratings kahapon, pero tingin ko kung panalo yung it showtime kahapon, dapat nilalabas na nila ngayon eh. Kadalasan kasi kapag kapag panalo sila nung sa Monday, dapat ngayon pa lang nakalabas na eh. Maaga nila nilalabas eh, pero wala eh. Baka ikbulaga na naman nanalo nung Monday. Friday, Saturday. Hanggang Saturday pa lang yung ratings. Wala pa nung Monday. Usually, pag may rate, pag panalo sila sa ratings, nalalabas nila ng mas maage. Yan. Yung mabenta ngayon sa Gen Z yung mga nakakakilig. Nag nagulat ako kasi hindi ko akalain na ang dami lang negative. Yan. Basis na basa kong comment, next month host na ng host na ng 8 si Andres baka may narinig po kayo in advance wala po pero alam ko naman magiging regular part dyan si Andres tine training lang nila magi-improve din 'yan masyadong mahaba ang kwentuhan oh yun lang yun yung comment oh yun naman kung yun ang comment ng mga Dabarkads di ba so o, hanapan nila ng paraan paano mas magiging masaya at exciting yung portion na yan pero subukan natin tong bagong concept kasi bagong concept din naman yan eh. Although meron siyang parts na parang especially for you, ngayon lang ako nakakita ng contest na yung kasaling lalaki ay boyfriend tapos yung girlfriend niya uh, nagsusupport sa kanya. Sa akin lang yan nga, ang, gusto, ang ano ko lang, sana nga ang pinagbobotohan, hindi yung couple, ang pinagbobotohan yung boyfriend lang. Diba? Na, nagkataon lang na yung boyfriend talaga yung ano. Kasi kasi for sure pag yung mga ganyan, makakahanap ka ng mga couple na ano eh, maka, makakahanap ka ng couple na magte-trending at pwedeng ano eh, pwedeng mas makasama ng show eh. Tingnan natin na May post na ba ito? Ed says, at Team Eyebrow. Yan. Sa akin siguro hindi dapat nga ang boto. Ito yung comment ko lang nga. Naisip ko din yan. Hindi talaga dapat ang botohan. Couple. Dapat ang botohan. Yung boyfriend lang. That's my boyfriend eh. Kumbaga, ang, ang grand winner, isa lang, boyfriend, yung boyfriend lang. ba diba? Kasi ang mangyayari dyan, baka habang sa takbo ng contest, meron pa ditong couple, maghihiwalay. Meron pang couple. Ano? So sa akin, parang medyo kakaiba naman eh. Parang hindi parang hindi ano kapag couple yung mag-ano. mag ano couple yung iboboto. Tingnan ko nga mga negative comments. Ito. Um, let's be real. Sabi ng isang top fan, basahin ko ah. Majority of EB viewers are older people and I feel like this segment is trying to magnet younger or Gen Z audience. But since other show has been doing almost same pakilig segment, Already, I think this segment won't work. Oh, sabi nito, better stick to entertaining the original audiences and to do what you do best. Kasi if you'll push this segment, even the solid older audience will lose interest in watching the show kasi they can't relate. Stick to giving entertainment. Hindi di din naman ako, ano, hindi din naman ako dun sa hindi makaka-relate. Uh, wag na po i-push if you're expecting to create another Aldab. Kasi dun sa Aldab naman, lahat naman, lahat naman tayo na uh, kinilig doon eh. Ayan. Kailangan kasing mag-evolve eh. Uh, sa totoo lang guys ah, yun ang problema kapag nag-evolve, kapag, ito ano, real talk lang, yun ang problema kapag uh, sinusubukan mong baguhin yung formula, sinusubukan mong mag-experiment. Siyempre yung mga dating fans mo, medyo ma-off yung iba, medyo maninibago yung iba, medyo hindi bet nung iba. Kaso, kailangan mong mag- mag uh, maging experimental eh. Kailangan mong kasi kung hindi, mas stuck ka doon sa dati mo, 'di ba? Mahihirapan ka na mag-grow in the future. Syempre, yung mga audience pabata ng pabata, 'di ba? Yung mga younger generation. So, itong itong sa That's My Boyfriend, eh kung mga experimental, eh, tingnan natin kung mag work kung hindi mag-work, pero at least sinubukan nila. Sinubukan nila to do something new. Sinubukan nila na mag-experiment na tingnan ano naman usually guys eh kapag hindi mo mo ibenta yung isang segment di ba kumbaga tinatapos na nila ng maiksi ganun naman ang ganun na ang uh, in the end ang ang sasagot naman diyan is yung ratings eh kapag yung kapag yung ratings don sa portion na yon ay hindi maganda ang ka kadalasang ginagawa naman ng itbulaga ay pinapaiksi yung segment na yon magpapalit sila ng segment pero kumbaga sa akin, bigyan natin ng chance. Kasi bago pa lang eh. Kasi simula pa lang. Kalyesery na lang ulit, this time with Kimi. Yan eh, pwedeng mag-develop yan dun eh. Kung itong sa That's My Boyfriend, yung portion na yan, yan yung pwedeng pumunta sa Kimi. Di ba, dyan pwedeng mag si... Kasi ano eh, diyan pwedeng mag si Kiko. Diyan pwedeng mag si Andres. Diyan pwedeng... Kung baga, we are still developing itong bagong segment. Sana every month magay sila ng isang sikat na vlogger tulad nila Sergey Bin, Kung TV at mga sikat na vlogger. Ni pero ginagawa na nila nga sa therapy eh kahapon si Bernie, di ba? Si si sikat sa TikTok yung si Bernie, si Bernacular. So, yun na, na doon nakinig sila sa atin na mga vlogger, influencer. Yun na yung nilalagay sa therapy o kanina si Juday yung sa therapy. Dito, dito, tingin ko eh nag evolve pa lang. Nag nag uh, kumpara kinakapa pa lang nila kung ano yung kung ano yung uh, direction na gagawin. Uh, eto. may mga comment to. Solid TVJ. pero ang boring po niyang segment. Nilipat na lang namin sa kabila. Gimme Five at Sugod Bahay lang talaga masayang portion. O oh, hindi, eh, siyempre pag legit na Barkads, eh, talaga'ng talaga'ng ano, walang lipatan, talagang eat bulaga lang. O oh, wala namang masama mag-comment kung naboboringan o na ano, pero sa akin lang, let's give it a chance. Okay? Ang sinasabi ng iba, boring. O paano kaya may improve yan? Siguro, masaluan ng comedian siguro. Maganda siguro kung may comedian na kasama doon instead of yung mga girls lang. Yun. Ang ang comment, no? Ngayon ko lang nakita yung comment, eh. And sa akin lang ano let's give this new segment a chance. Would you tolerate the toilet humor of TVJ? Yung humor po ng TVJ. Yan that's what made them last for how many decades, how many years. Hindi lahat ng comedy nila ay uh, pabor sa akin o kumbaga bet ko, pero yan ang yan ang uh, nagugustuhan ng masa eh. Yan ang nagugustuhan ng tao eh. Pero siyempre kailangan mag-evolve with the times. O, mga Thunders, Oh, hindi, wag naman natin ano, kumaga, yung mga may ayaw, eh, anong magagawa natin kung naboboring sila dun sa segment, di ba? Challenge yan para sa 8 Bulaga. How to make this work. How to make this work for everyone. Na merong something for everybody. Na meron siya pang Gen Z. Siguro, kung ako ang tatanungin kung paano siya may improve siguro, more, more comedy. Dun sa part ng interview portion, siguro. Uh, more, more, siguro, mag-comedian mag siguro yung dapat nandoon o yan. Nagmumukha kasi siyang kinopya sa kabila. Ang Dabar Cards ayaw. Ayaw. Na ayaw niyan sa mukumukopia. Kilala ang EB sa originality. Hindi naman siya exactly kinopia eh. Yun na, magkaiba nga eh. Yung isa nga is for mga ex. Mga mag-ex sila. Tapos dating. Ito, parang konti siya sa mga boyfriend na kasama lang yung girlfriend nila. Na napagkukwentuhan lang yung love story. So, sa akin, not necessarily kinopye. Di ba? may merong portion na pareho. Merong, merong vibe na, merong portion na pareho dahil merong mga kwentuhan. Sinubukan kasi nila yan sa ano eh. Sa barangay 14344. Di ba? Yun, kumaga, pansinin nyo guys ha. Kumaga, nag experiment sila kung paano magandang ano eh. Kung paano magandang format eh. Na merong halong kilig eh. Di ba? kasi, yun, yun ang wala sa mga segment ng Itbulaga. Walang segment for kilig, 'di ba? Kasi meron puro mga game show, puro mga 'di ba pera pitcha ka ano, game show tapos may sugod bahay, 'di ba? So pero walang kilig na portion. So kung maaalala nyo, yung barangay 14344, oh, Saglit lang tumagal yon, di ba? Gano'ng katagal yung 14344 na barangay, di ba? Nakailang episode lang sila na may ganon. Sinubukan nila, pero baka hindi masyadong nag-click, hindi masyadong nag-viral. O ito, sinusubukan na naman nila. Pero nag kasi. Yan. Kailangan mag-hire ng young male host siguro para makuha ang Gen Z. Paano nga ba makukuha ang Gen Z? Yun ang tanong. Paano nga bang ano? Pero magandang question yan ha. Siguro bottom, line, yun ang tanong dito, bottom line eh. Paano ba makaka-attract na ang Gen Z sa Itbulaga? na... Kasi ang ang it show time kasi ang mabigat kasi diyan ano eh ang meron kang Kim Chu, meron kang Ann Curtis. Kumbaga yun ang mga mabibigat na ano eh na mga na mga tsaka yung sa yan kasi ang advantage ng Channel 2. Yan talaga ang advantage ng kapamilya Channel 2 eh. Dahil hawak nila yung Gen Z, dahil hawak nila yung latest na mga love teams, 'di ba? From Don to 'di ba? Lahat ng mga latest na love teams hawak nila eh. eh. mga love teams nga talaga siguro. Oh, itong That's My Boyfriend siguro, yon siguro ang pinaka-goal talaga. Maghanap ng mga bagong mga love teams. Maghanap ng bagong love teams, tapos i-develop yung mga current love teams sa Itbulaga. Nakimi, tapos yung Andres Riza, Ayan siguro ang goal niyan. So sa ngayon siguro yung iba they find it boring. Baka hindi nagugustuhan ng iba pero ma ma, ma -de develop pa yan, may experiment pa yan. Kung ayaw niyo ng bagong segment ng EB, di kayo pinipilit manood, sabi ni Mama, Hindi sa akin lang, walang masama naman na magkomento. Eh kung yun talaga nararamdaman, magandang alam din ng Itbulaga. Mas okay pa siguro yung feeling pogi o feeling ganda, baka mas pumatok pa yon nag naghahanap yung ipulaga talaga ng kilig na segment eh. Yun ang challenge talaga eh. Kasi after Aldab, wala na yung talagang segment na pampakilig eh. ba diba? Ngayong lumipat sa TV5, yun nga, Barangay 14344. Tingnan natin, tingnan natin. Eh, nababasa naman nila yung mga comments dyan. Siguro hanapan nila. Tingin ko, ano, kailangan lang, alam nyo kung, kung bakit gumagana yung especially for you. Para sa akin ha. Kaya gumagana yung especially for you dahil nandoon si Vice. Dahil kung wala si Vice ganda sa especially for you, kung hindi siya yung host ng segment na yon, hindi gagana yung especially for you, hindi siya magte-trending eh. Yun ang yun ang yun ang opinion ko diyan eh. Kailangan meron talagang merong komik magaling sa comedy talaga na nandoon eh na magdadala ng buong segment eh. Baka yun yung kulang dito sa mga pampakilig na segment ng ano ng uh, ng That's my boyfriend, ng Eat Bulaga. Kasi mas kinon sa Aldab, yung sa Aldab noon merong comedy side. Eh. Nandoon yung Jowa Pawe eh, para yung sa comedy side. 'Di ba? Eh baka dapat mag-eksperimento sila. Baka dapat yung Jowa Pawe ang nasa studio. Yung mga iba naman ang nasa labas. Yun siguro ang ano, Si Vice lang talaga bumubuhay sa showtime. Ito, hindi, yun, yun talaga eh. Kung, kung, kunyari sa especially for you, iba yung host na ilagay mo doon, hindi, hindi ganyan bebente Hindi ganyan, si Vice talaga eh. Kasi pag napapanood ko sa TikTok, yung mga especially for you, ang mga nagtitrending naman yung mga hirit ni Vice eh. Di ba pag, pag ka niya yung mga viewers... So I think yun ang yun ang yun lang yun lang kailangan mong haluan din talaga ng medyo comedy ano para hindi para hindi para medyo may twist doon sa. So ewan ko. Lahat tayo dito nag uh, ano lang naman. Nag nag uh, brainstorm lang naman tayo. Pero for sure may iisipan yan. And, and nga, at the very worst nga, 'di ba yung barangay 14344 o oh, saglit lang tumagal nagpalit sila ng concept. Makukuha din natin kung ano yung ano. Ang request ko lang talaga dito sa That's My Boyfriend. Huwag nang wag nang iboto by couple. Na tsaka, tsaka ang kasi ang ang no, kasi yung ko sabi baka ma-offend yung hindi kasi ano eh uh, abangan nyo guys kapag kumuha sila nung mga kasi yung mga yung mga girlfriends ngayon na kinuha nila sa that's my boyfriend. May itsura naman. May itsura naman ito. You know, cute naman to. O ito foreigner, medyo cute naman. Kapag kumuha sila ng mga magaganda talaga, na asin sobrang-sobrang ganda, na asin talagang yun, yun naman ang nakaka-attract doon eh. Yung pag sobrang ganda, pag sobrang pogi, pag yun ang nakuha nila, yun ang mga ano, ito kumaga no offense dito sa mga kinuha ngayon na may itsura naman. May itsura naman sila, kumaga good looking naman sila, pero yung Talagang talagang ano, sobrang sobrang ganda, sobrang sobrang guwapo na pang Miss Universe yung datingan. Iyon, yun doon yun, papasok yung ano eh, doon papasok yung talagang pag-uusapan at mag mag magte-trending eh. So tingin ko ganun din naman sa it's showtime kapag sobrang ganda yung na, kasama do sa especially for you o pag nagiging crush ng bayan, pag nagiging Ayan. Pansin niyo pag wala si Vice especially for you ang boring, walang dating. Si Vice talaga nagdadala eh. Sa totoo lang, siguro yun, yun lang yung kulang dito sa portion ng ano. Tapos pag pumasok na yung mga yung mga contestant na talagang sobrang sobrang ganda, sobrang ano. Tingin ko, may potential talaga. Talagang, yun lang, yun lang. May mga konting, ano lang, konting changes lang. O, siguro, eh, yan. Ipasok si Kiko via phone call para mas abangan ng portion. O, yun nga, eh. Yun, yun mga, ano. Ayan, dami nyo alam. Diba sa akin, ano yan, walang masama na ano. Kaya nga tayo nag-uusap dito. Tama itong ganito. Nag-uusap tayo. Nag-brainstorm tayo. Walang apil yung mga lalaki ang yayabang, sabi ni Leroy. O, komento ni Leroy yun, ha? Um, yun din talaga, syempre, yung, yung contestants na sumasali. Kapag yung contestant na sumali ay talagang malakas ang dating at tumatatak talaga, oo oh, eh, doon mapapansin yung portion. Doon siguro maganda yung especially for you din kasi yung mga nakukuha nila ay uh, merong mga artistahin talaga doon sa mga nakukuha nila. So yan ang challenge sa TV5 kung sinong, kung sinong makukuha nila dito. Pero sa akin nga mag-focus na lang dun sa boyfriend. Tapos yung babae nandun lang to support lang. Tapos magawa sila ng kung anumang game dyan o comedy. So yun lang naman yung komento ko dyan. Mga comedian sa clowns. Ni AK, kunin nila sa EB para sa segment na yan. Baka mag-click. Sabi ni Ivan. O pwede yun. Yung mga nasa clowns. Bawat segment sa isang noon time show may hangganan. Oo. Pero sa akin nga ano, siguro siguro try nila mag-experiment siguro na ano na baka baka mas kailangan yung Jowa Pau sa studio. Baka baka mas tapos yung iba naman yung nasa nasa kalsa nasa barangay. Try nila mag-experiment naman ng ganun. Baka baka may ibang ano. Hindi naman yung buong jowa pa o kahit si Jose yung nasa labas o yung ano nasa labas. O pero kasi siguro si Jose din talaga nagdadala nung barangay na segment, di ba? Pero mali ang nag-interview, dapat hindi si Miles at Trisa. Bata pa sila para sa ganyan. Yon, yon siguro. Posible, posible siguro. Dapat dapat haluan ng comedy siguro. Yung mga ano, example ha, example na naisip ko, top of my head. Si Alex Calieja, yung mga ganong klase. Yung mga magaling magpatawa, magaling makipag-asaran, magaling. Kasi dapat tutuksuhin mo sila ng konti, aasarin mo sila ng konti, pag, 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 pag mo. Paano ka magselos, paano ka magano. So ideas lang naman kung paano may improve yung portion. Dapat jowa pa ang nasa barangay kasi sila sila ng tao, mahirap na sila sa studio, sabi ni Leroy Jenkins. Oh, pero yung, yung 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 comedic ano kasi, yung comedic ano kasi na ng Jowa pa, eh. Yun parang yun yung kailangan sa segment na ito eh. Hindi lang timing ang paglabas ng segment, dapat nung February pa nila nilabas, sabi ni Jerry Red. Pwede din si Sam YG. Ayun, ayun. Good good idea. Good idea. Si Sam YG, dabarkads din yan. O, oh, isama nila dito. Siguro mag-experiment sa ganun. Tingnan natin, tingnan natin. Malaki yung malaking isyu yung kalaban ng puro hirit na naman. Okay? O so ayun, sige next topic tayo. Si Kiko sa Sugod Barangay, si Miles sa studio. Pwede. Pwede. Pwede na pwede din 'yon. Kaso si Kiko nasa teleserye. Pagkatapos ng teleserye, pwede guesting-guesting lang siya, 'di ba? 'Yan. Main boleche, dapat ang mag interview O kaya, feeling pogi, boyfriend edition. Pwede din. Alex, kompetente. Stagnant na yung EB, sabi ni Alex. Hindi, kaya nga, sumusubok ng bago. Yun na nga yun. Yun na nga ang reklamo natin eh. Kasi yun na nga reklamo ng ibang tao na parang paulit-ulit na lang na perapi. therapy. Hindi, sa akin, there's no reason to ano eh. Siguro baka na, na, yung ibang yung ibang dabar cards ay masadong masyadong na na kumbaga magana apektuhan nung isang araw na ratings ng It Showtime. Eh syempre ano yun paglipat yun, parang paglipat din ng It gayon kaya maraming manunood, maraming na curious. Pero yung araw-araw, ngayon natin makikita, hindi pa nga lumalabas yung ratings nung Lunes eh. 'Di ba? Kadalasan pag Lunes may ano yan, kadalasan pag Lunes may Uh, ratings ka agad yan kapag nanalo sila. Yan. So abangan lang natin, magtiwala tayo kay Lamang Jennifer. Eh. Kasi ano yan, and eh, wala namang masama nag nagbibigay tayo ng kasi nakikinig naman sila. 'Di ba? Tingnan niyo yung sa pera P. O oh, edi eh, yung pera uh, mas mas umaano, mas nagiging exciting, nagkaroon na ng singing gals. O oh, 'di ba? Nakakatuwa 'yun. Nag yung mga influencers, yung mga guests. Kahapon si Bernie, napanood niyo si Bernie kahapon? Nakakatawa kaya yung si Barnacular, di ba? I think ang magdadala ng segment ay yung mag-host tulad ng Gimme 5 na Pinoy Henyo pag wala si Boss Joey Matamlay. Ganun din nakikita ko sa especially for you. Pag, yung, yun, sa totoo, yun talagang ano, yun talaga siguro. Baka kailangan kum kumigyante din talaga yung pinaka-host ng ano, ng That's My Boyfriend. Kaila, pag yung mga bata lang nga parang masyadong kasi syempre puro puro pa cute na tanong. Puro puro pang teenager na tanong. Hindi ano eh. Tingnan natin, tingnan natin. Talaga nagulat ako, hindi ko akalain na ano, ang dami pa lang may negative na reaction. Kayo na magpaswell doon. dito. O basahin natin yung mga paninira ng ibang page, okay? Sa 8 Bulaga. O, ito, basahin natin, ah. Uh, yung sinabi ni Proknoya. Noong nagsimula umere ang It's Showtime sa GTV, natatandaan nyo ba na sila rin, na tayo din daw, ang nagsuggest na ilagay ang It's Showtime sa Channel 7? Yun ay para magtigil ang tape sa production ng Noontime Show. Now your wish is granted. A taste of your own medicine. Wala na ang tape at nasa Channel 7 na ang It's Showtime. Harapin ninyo ang bago ninyong karibal. Basta kami, solid kapuso dahil suportado namin ang GMA management. Ang, ang pinapalabas nila na parang masyadong affected tayong Dabar cards. na nasa Channel 7 yung It's Showtime. Sa, sa totoo lang, hindi naman. Isang araw lang na ratings yun. Bakit tayo maapektuhan? Bakit tayo ma... Bakit tayo ma... It's, isang... Isang event lang yun na isang beses lang nangyayari. Parang itbulaga, last year, isang beses lang nangyayari yung ganong kalaking event talaga na lumipat sa TV5. Siyempre, araw-araw na, kumbaga, normal programming na yan. Kaya... Nung panahon na yun, nung last year, binabalaan ko sila. Sinasabi ko, hindi nyo kalaban ng Eat Bulaga, ang TVJ. Ang kalaban nyo, it's showtime. Kasi sila ang may gusto sa pwesto nyo. Sila ang nag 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 uh, tinatakam diyan sa pwesto nyo, sa nung time slot nyo. at totoo nga nagkatotoo nga lahat ng mga sinasabi natin last year na it show time nga ang gustong kumuha nung portion ng ng uh, yung time slot ng uh, tape at sila na nga ang nakakuha. 'Di ba? Tayo, syempre masaya tayo kasi ah uh, kumbaga wala na kumbaga secure na yung 8 Bulaga. Wala na siyang katapat na show na sinasabi na itbulaga din talaga sila. So yun ang kaya masaya yung itbulaga doon kasi na secure na yung pangalan, di ba? Hindi na kumaga nanalo tayo doon sa buong issue. Kaya masaya ay eh, yung it show time kasama yan sa araw-araw na na challenges ng show kung paano mahihigitan at kung paano matataasan sa rating. So sanay na ang it bulaga diyan kahit ilagay mo sa channel 7 yan o kung saan yan. Makakagawa ang it bulaga na paraan kung paano magin uh, maging patok ulit sa tao. Oh, that's my boyfriend. Nasa trial pa rin naman, sabi ni Ziyugo. Si Ari Min Solidit Bulaga. Samahan nila ng isang stand-up comedian isama kay Miles. Ayun. Kunin sila attack, sila Bubsy. Ayun. Parang ganun. Ako nga, mga nga, parang Alex Calieja nga. Eh. Parang, o kaya Sam YG. Ang gandang suggestion yun, yung nabasa ko kanina. Yung mga, yung medyo, yung medyo, ano, yung medyo makulit. Okay. Oh, ito, basahin natin yung, ito, yung mga hirit nila, Ted, ha? Wala na nga kinikita, tapos di pa nakakapag-remit ng ilang buwan sa co-producer, tapos ngayon, talo pa sa ratings. Equals emergency meeting, sana di sila magsara dahil kawawa ang mga empleyado. Tignan nyo. Tignan nyo itong sila, Ted, di ba? Uh, parang, gusto, kumbaga, inaano din nila na parang hinohope din nila na deep inside na sana magsara din itong itbulaga kasi hindi nila matanggap yung pagkatalo itong mga vloggers ang sinasabi ko ha? kasi yung mga halosos tahimik na naman eh di ba yung mga sila Attorney Maggi at yung mga ibang nasa tape, maski si Paulo Conti tahimik na naman sila eh so sa akin hayaan mo na sinubukan nila oh, na, uh, hindi sila pinalad oh they move on sila move on sila kaso itong mga vloggers nila ay hindi pa maka-move on doon sa pagkatalo kasi siguro napahiya sila. 'Di ba? Yung mga nambabasa siya akin dati, napahiya sila kasi natalo sila dito. Ang dami nilang niyayabang na ganito yung commercial, ganito yung ano, tapos biglang ang laki pala ng utang, tapos biglang nagsara yung show. 'Di ba? So ngayon, ang ang wini wish na lang nila ay sana ay mag-fail yung Eat Bulaga. Pero hanggang wish lang sila kasi eh malabong mangyari yan. 'Di ba? Ano yung mga ano yung mga sinasabi nila dito? Wala na na kinikita. O paano nila masabing walang kinikita? Ang daming mga commercials. Sila tong sila tong ang daming commercials tapos yung pala wala pa lang kinikita din ano, ano din diba? uh, 'di ba? Ah, hindi pa nakakapag-remit. O ayun, anong katibayan nila diyan na hindi nakakapag-remit? O tapos ngayon talo pa sa ratings. Isang araw lang yung talo sa ratings. Okay? Sa akin, sa akin kung nagmi-meeting man o kung -ano man, o kung ano man ang kung ano man ang meron talagang panahon na malakas, meron talagang panahon na mahina. Ang sinabi ko dun sa vlog ko kagabi, kung napanood niyo yung vlog ko, tandaan niyo guys, uh, ilang buwan na lang, ilang buwan na lang, election season na. Malapit ng August, September. Tapusin lang tong anniversary sa July. O, okay? tapusin yung anniversary sa July. Siyempre, malaki ratings niyan, anniversary 'yan. 'Di ba? Excited yung mga tao diyan, anniversary. August, September, October, election na yan. Election season na yan. Papasok na yung mga advertising ads. So asahan nyo, malaki yung kikitain talaga. Mula around August hanggang May next year. Tabo yan. Tabo yung Eat Bulaga dyan. Tabo yung TV5 dyan. Basta ang, ang Eat Bulaga naman, kahit tumaas bumaba yung ratings ng kabilang show, meron na siyang audience na parating nanonood. Merong dabarkads na Parating naka-tune in lang na loyal sa 8 Bulaga. Kaya kung ang pinag-uusapan lang dito ay pera, may panahon na mahina, may panahon na malakas. Maari ngayon mahina kung ano mang dahilan niyan, uh, hindi natin alam pero for sure, for sure, ilang buwan na lang sisipa na ulit yung election season at tiba-tiba uh, na naman ang mga telebisyon. Ang pinagkaiba lang, wala na yung tape, hindi sila umabot sa election. 'Yun ang inaasahan nila kasi 'yun ang malaking kita eh. Diba? Tapos yung mga boss nila, meron pang katapat sa eleksyon. ba diba? So, yun pa yung isang problema nila. Kaya hindi ako magtataka kung itong sila Ted ay in the future ay maging mga political vloggers na rin. Baka humihirit na rin sila laban dun sa kalaban ng mga boss nila. Hindi ko alam. Pero tingin ko, dun din sila papunta eh. ba diba? Pero yun na nga. Kaya sa akin, normal yan. Normal yan kapag ikaw ay mag invest ng malaki, syempre, Minsan, mabilis mo makukuha yung investment mo. Minsan, tatagal ng konti. Normal yan. Ang importante, yung epekto ng pagdating ng itbulaga sa TB5, malaki. Malaki. Sa totoo lang, sa totoo lang, ang daming mga shows ng uh, TB5 ang, ang hindi naman kumikita. Okay? anda buting uh, buti nga itong itbulaga eh. Ang pinag-uusapan lang minsan. Pero yung iba nga, hindi talaga kasi flat out lugi talaga. Pero sa itbulaga, Uh, maganda yung chance nilang kumita. Yun ang importante doon. Kailangan na lang silang gumawa ng adjustment, kailangan na lang silang gumawa ng mga, di ba? Pero walang masama kung magmi-meeting, kung pagpaplanuhan, kung paano mas magiging sustainable yung show. Ano lang yan, talagang finding the right balance lang. At yun nga, abangan nyo nga kasi in the next few months, di ba? Sisipan na ulit yung kita dyan. Yan. Solid number kayo, pero puro nega sa hibi. If I'm not mistaken, contract sa GMA mismo ang deal ni Bitoy, not per program. Opo, exclusive siya sa GMA. Naninira na lang si Proknoy. Sugo, magsishare sa political... Uh, sa 8 show time while TV5 mas aangat sa si 8 bulaga o nga pag pumasok ang political advertisements oo yan. Bilyon, bilyon ang dami niyan bilyon-bilyon ang pinag-uusapan diyan kaya kaya kalma lang, kalma lang. Ang laro sa television ay always long term. Parating long term 'yan. Kung paano tatagal at ano, 'di ba? May panahon talaga break even ka lang, may panahon kumikita ka, may panahon lugi ka ng konti. O, pinagdaan pinagdaanan din naman 'yan ng tape, 'di ba? Pinagdaanan din naman 'yan, 'di ba? Inamin din naman nila tatlong beses na nagdelikado sila na na nalulugi sila. O, pero anong nangyari? Dahil sa husay ng TVJ at ng kanilang uh, writing staff, nung kanilang management, nung kanilang nila Mr. Toviera noon, diba? dahil sa husay nila, naiangat nila yung itbulaga mula doon sa mga panahon na pagkakalugmok. Diba? Eh, kasi ang importante, meron kang, meron kang, meron kang nung main na star, meron kang nung main na talent, which is TVJ. At uh, hanggat merong TVJ ang itbulaga, kayang-kaya nilang malagpasan kahit anong mga challenges yan. Diba? So, yun, yun, nat yun at yun, yun lang yun. Kaya kahit tape naman pinagda pinagdadaanan yung mga ganyang klase dati. 'Di ba? Kung ngayon man, kung ganun man, 'di ba? Eh ano lang 'yan, cycle lang 'yan. Minsan mahina, minsan malakas. O pero kung ginagawa nila masyadong big deal. Ginagawa nila masyadong big deal yung kung ewan ko kung may anong kung anong ebidensya meron sila diyan kung totoo ba yan o hindi. O pero para lang makapanira, para lang sabihin na yan ang problema ng tip, kaya ganyan ganyan ganyan. O pero pero hindi naman nila inaamin na ang naging problema talaga ng tape. Sabihin natin nung panahon na 'yon, talagang lumiit yung kita kasi nagbabago eh. Online na lumilipat sa online yung tao eh. O pero ang malaki talagang factor diyan, yung yung eleksyon, yung nagastos sa eleksyon, yung talaga yung malaking factor diyan. Kaya nagkanda ganyan-ganyan yung sitwasyon. Pero kung sabihin natin wala yung eleksyon, walang walang gastos na ganon, tingin ko stable pa rin yung tape at bulaga, kung hindi nangyari yon baka hindi nangyari yung lahat ng gulong ito nahaluan kasi nahaluan kasi at uh, dapat nung kalakasan ng Aldab eh sinecure na nila lahat eh. kaso hindi eh masyado silang kampante na ano eh. kaya ganyan tuloy yung nangyari eh, sa totoo lang guys it's a big challenge it's a big challenge na tingnan nyo eh, ito guys ha maski yung ASAP isa eh, example ko lang ha? ASAP Anong report sa ASAP? May mga Sundays na nagre-replay ang ASAP. di ba? May mga Bakit? Ba ASAP 'yan ha? Lahat ng pinakamalaking ABS-CBN stars nasa ASAP. Bakit nagre-replay ang ASAP? Nalulugi. Kinakapos din ang commercials yung ASAP. ASAP na 'yan. Kumbaga, isang Sunday lang 'yan na lahat ng pinakamalaking stars, lahat ng pinaka, 'di ba, ang granding mga ano, asap yan pero nalulugi. Mahirap talaga ang panahon ngayon pagdating sa television at nakita yan ng tape. Nakita nila, 'di ba? Sinubukan nila walong buwan. Ano nangyari do sa walong buwan nila? Negative din. Negative sila. Napakahirap. 'Di ba? Kaya it's a big challenge hindi lang sa TVJ, sa lahat ng sa buong television kasi ang dami mo ng options eh. 'Di ba? Pwede kang manood ng YouTube, pwede kang manood ng Netflix, ng Amazon, So it's a matter of diversifying at making uh, it making it uh, uh kumbaga mas suited sa panahon ngayon sa social media era, sa online era, at maghanap ng ibang ways para mag-monetize at para lumaki yung kita. So iyan ang challenge sa Itbulaga moving forward. Pero ang masisigurado ko lang kahit anong mangyari, aabot at aabot sa 50 years ang Itbulaga. Kung ipag kumbaga sila mag-wish lang sila na mag-wish mamuti yung mata nila sa kakahintay na mag-fail yung itbulaga. Pero uh, sa ayaw nila at sa gusto nila, 50 years aabot ang itbulaga ma and beyond. Diba? Ma makukuha ni ng TVJ yung kanilang pangarap. Yan na lang naman ang kanilang pangarap eh. Kung nakuha na nila lahat. Lahat na, lahat na ng pwede mong pangarapin sa buhay, nakuha na ng Tito Vic and Joey. Diba? Nakapagsilbi na sila sa bayan, Nakapag, uh, di ba lahat ng awards lahat, yung pera sobra-sobra na pera nila yung 50 years yun na lang yung hiling ng TVJ at makukuha nila yan kahit sa ayaw o gusto nung mga bashers na to katulad nila itong sila Ted sila Proknoy di ba so yun ang importante ay tuloy-tuloy uh, uh, tayo at uh, magkakasama tayong Dabarkads sana ganu'n nilang problem solving yung ano, yung That's My Boyfriend. Si, sa Aldab era, parang hindi na malaman ng it-show time ang gagawin nung time na yon Grabe bill yung kinita na itbulaga pa nila sa Philippine Arena. Doon palang talong-talo ang it-show time. Sabi ni Win El Nasin. Yun nga, yun nga sinasabi ko, guys. Talagang kanya-kanyang panahon yan. Ang importante, parehong show ay healthy at gumagalaw at tuloy-tuloy nagpapasaya sa tao. May option yung mga tao. Kung anong gustong panoorin? 'Di ba? Yung mga ibang yung mga ibang pwede nila ilipat-lipat, 'di ba? Kung kung gusto nila ilipat-lipat, pero tayo syempre solid dabar barkads, tuloy-tuloy itbulagalang. Kaya ako puro itbulagalang talaga pinapanood ko. Kung manonood man ako ng it -show time, mga clips na lang. Mga sa TikTok na lang, ganun ko na lang pinapanood para nakikita ko. Pero yung pag live pag 12 o'clock hanggang 2:30 'Di ba? Wala akong ibang pinapanood na noon time show. Talagang itbolaga lang. Lodge Channel 2 versus 6 channels Pero baka di maalagwa ng sobra sa rating Sabi ni Jams Jams Kunin nila si Bitoy kahit Monday, Wednesday, Friday lang For studio ko Hindi nga pwede, nasa 7 nga si Bitoy Loyal din naman kasi si Bitoy sa GMA Kasi inalagaan naman din siya ng kapuso So mahirap, mahirap talaga Si Bitoy siguro maaasahan mo yan pa isa-isang guesting pag may ipopromote. Hanggang doon lang. Siguro papayagan siya ng GMA kasi si Bitoy naman yan. Pero the rest, malap, loyal masyado si Bitoy sa GMA kasi in fairness, inalagaan naman siya ng GMA. Kaya kinuha ng GMA7 ang showtime kasi nahihirapan silang gumawa ng sarili nilang noontime show. Totoo, Jabir. Totoo yun. At walang masama naman sa ganun kasi talaga namang mahirap. Nakita mo na yung sa tape, di ba? Ang, ang, tagal na nilang ginagawa. Pero, di ba, anong nangyari? Di ba? tagal na nilang gina ta Matagal na silang producer, pero anong nangyari, di ba? Tapos, puro sparkle artist yung kinuha nila. Pero, wala din, di ba? Hindi talaga madali, eh. Kailangan talaga meron kang ano. Meron ka talagang isang nagdadala talaga. May request akong ipakanta kay Singing Queen Anne. Kahit yung sobra, iksi lang na part. Try ko po, sir, next time na punta ko. Ah, hindi exclusive si Bitoy sa GMA. Siya nagsabi. Pero tingin ko, tingin ko, parang as respect to GMA eh. Tingin ko may ganun. Kasi si Bitoy, ma, ma, ma maayos naman niya ano. Tingin ko lang ah, I could be wrong. Ibig sabihin niyan, pwede siya mag-guesting sa Eat Bulaga. Pero yung regular na na kunyari weekly na host. Parang parang tingin ko hindi niya magtatampo GMA sa kanya no, kung gano'ng gawin niya. Tingin ko hindi gagawin ni Bito 'yun. Pero guesting pa isa-isa, tingin ko 'yun walang problema. Hahayaan siya ng GMA si Bitoy naman siya. Yan. O, si Alex daw, dito natatawa sa TVJ. Ang kailangan na mag-host ng That's My Boyfriend is yung blend ng pag-host tulad ni Jose. Magaling mag-advise, mag-asar at magpaikot ng uh, si, anong ng situation. O, oh, pero good point ha, kasi kailangan nga yung magaling mag-advise. Kasi, kasi, kung si Raisa mag advice kung si, good point ha, good point John Michael ha. Hindi kasi, hindi pwede kasi ang mag advice si Raisa, tsaka si pangalan nito, si Miles. Kasi si Miles medyo magulo nga yung love life eh. Si Raisa, ang bata-bata pa, wala pa namang alam sa sa love life 'yan, 'di ba? Si Main pwede pa. Si Main pwede pa mag-advise ng konte, ganun. Si Main pwede pa kasi maayos na, kumbaga nalagay na sa tahimik si Main, pero maganda nga meron yung nag advice na ano eh. Magandang point 'yan ah. Good point. So, yun nga siguro ang kulang yung meron talagang mag advice na ano. Merong taga advice Yan. Arn Lopez, please accept and just be happy for its showtime. Yun. So, yun. Ang punto ko nga doon, kanya-kanyang panahon yan. Panahon nila para lumipat sa GMA7 o humataw sila sa ratings. Panahon nila yun. Ang importante, tuloy-tuloy pa rin pareho. Ginaya ng TikTok lock ang bawal judgmental ng Itbulaga. Yun. Team Bosleng. O, yun, o. Kanina na nasa studio si uh, Tali tsaka si Mochi. Ayun. Shout out kay Baby Mochi. First time sa studio. Yon, Tapos ano pa nangyari kanina? O, happy birthday, Sir Ryan Agoncillo. Yun. O, grabe kasing edad ni Ryan ng Eat Bulaga, no? Kung baga nung pinanganak siya, after ilang months, doon nagsimula yung Eat Bulaga. So, talagang ang sabi nga ni Alan Kay, born to be a Dabarkads, itong si Ryan Agoncillo. Tapos it's nice to see yung kanyang pamilya, di ba? Yung kanilang uh, happy family. Yung kanyang lalaki, eh, eh ano eh, kasing tangkad na niya, eh. At mukhang pwedeng pwede rin mag-showbiz eh, no? Mukhang pwedeng heart trap din in the future. Oh. Pero bata pa, 13 years old pa lang eh. Pero nakaka ang ah, cute-cute lang. So happy birthday to Ryan. Parang sobrang ano no, ang ganda ng situation niya no sa buhay no, happy family, tapos, maganda yung career niya, in-demand na host siya, uh, meron siyang itbulaga araw-araw. Yung asawa niya, sobrang sikat, sobrang yaman, sobrang bait. Uh, ang ganda-ganda pa, ang ganda-ganda pa rin ni Miss Juday. Parang ano, no? parang mapapasana all ka na lang no? kay Ryan. No? sa sana, sana all. Meron talagang, meron talagang ilan na ano, na sobra-sobra uh, yung biyaya coming from the Lord. ba? Diba? Ang sasabihin niya, hindi lang daw siya nabiyayaan ng height. Ayun. Ako din naman, hindi naman ako nabiyayaan ng height, pero wala ako nung ibang mga biyaya niya. Ano ba naman yan, Lord? <laughs> pero anyway, pero kasi makikita mo naman kay Raya na sobrang bait, sobrang, so deserve niya lahat ng mga blessings na nakukuha niya. Okay? Kunin ng TVJ si Daniel Padilla. Dapat mag-nationwide expansion ng TV5. So, makakatulong talaga yon. Yan. Tingnan nga natin kung meron pang mga post yung mga kalaban. O, oh, kopya daw yung van, oh. Parang sila lang yung naka-invento nung van. Van noon, van din ngayon. Binabanatan nila si Christy Permin. Oh, pero anyway guys, yan na muna tayo sa ngayon. Medyo hindi ko na kaya, medyo nagugutom na ako, di pa ako makain buong araw. Yan, uh, try ko mag ano ulit keto diet ulit ngayon. Nag -keto diet ako ng ilang araw last week. Effective eh. Nabawasan ako ng mga ilang pounds. Ngayong araw, tatry ko ulit. Diyos ang hirap ng walang kanin. Try ko ulit ngayong araw. Keto diet ulit tayo. Wish me luck. Okay, kakain tayo. Siguro kain ako ngayon ng ano. Chooks to go. Alahating chooks to go. Solve na ako don. Uh, para yung pinopromote ni Bossing, ang manok ng bayan. Uh, isang chooks to ko ngayon. Siguro yun lang ang lunch ko ngayong araw. So, thank you very much guys for joining me ngayon. Napasin mo parang masyadong marami ang host ng It's Showtime. Oo nga, masyadong marami yung host ng It's Showtime. <laughs> paano nila na-afford yung ganong kadami, no? Hindi <laughs> ko din maya, ano, kung paano. Ayan. Okay, guys. Thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. See you mamaya. Uh, try ko mag-live mamaya madaling araw kung gising. Mamaya, baka, baka, kapag nagda-diet ako, hindi ako makatulog ng maayos. Nagla-live ako ng madaling araw. Mamaya, try ko mag-live ng madaling araw kung hindi ako maka -untukin. So, thank you very much, guys. Good night po. Bye-bye.